Pagkatapos natin hugasan yung ating chicken, prepare natin yung marinade. Para mas lalo masarap yung ating turbo roasted chicken, imamarinate natin siya. Una nating i-prepare yung ating garlic. Ang gagamitin natin dito, isang buong garlic. Then pipit-pitin lang natin yung bawat garlic. Then i-chop lang natin siya na parang mince. I-mince natin yung garlic. Tapos isunod naman natin yung kalamansi. Sa pagkat natin ng kalamansi, doon lang sa dulo natin siya ikakat para hindi natin makat yung buto ng kalamansi. Kasi nagbibigay ito ng mapait na lasa pag nakat natin yung dun sa lemongrass. Mas malasa yung part na malapit sa ugat ng lemongrass.
button. At huwag din natin kalimutan i-click yung notification bell para updated tayo sa latest uploads. Ito na yung ating turbo roasted chicken. I hope nag-enjoy po kayo sa ating pagluluto. At hanggang sa muli, happy cooking!